ayan na nga, nandito tayo ngayon guys sa bukid. Ayan, napakaganda ng sikat ng araw, oh, di ba? Ayan. Ang ganda dito, oh, nakaka-relax, sobrang nakakatuwa. Ayan, kahit papaano na-relax ka ng konti. Ayan. Tingnan nyo yung paligid. Yan, oh, di ba? Ang ganda, oh. O, sige, ako maghatak. Paano ba tayo? Oh, yan. Okay. Atak. Ayoko. Pagod na lang. Okay. Oh, diba? Yan, good morning. Ayan, nandito kami ngayon sa bypass ulit. Ang ganda ng view, diba? Ayan, good morning, good morning. Happy Thursday, everyone. Good morning, mga Kabicolana. Ang ganda ng lugar, diba? Ayan, meron ditong ano siya, guys. Ayan.